What's up guys? Hello YouTube! Wala ba kayong mga kamay dyan? I'm Aris again. Welcome to my another vlog. Welcome to another technical vlog. So this time, magte-testing tayo ng component kung saan i-demonstrate ko sa inyo kung paano i-install yung processor and memory. Also, yung features ng mga component na to. So, right now, gagamit ako ng motherboard na MSI, itong A320M PRO-M2 V2. Also, sa processor, gagamit ako ng AMD Ryzen 5 2400G with Radeon Vega RX graphics, 4-core and 8 threads ang specifications nito. Also sa memory, gagamit ako ng HyperX Fury DDR4 na 2400 MHz.